Hello guys, isang adventure na naman. Samahan niyo ako dito sa Mr. Cave or Sinkhole. Tara guys, pasyal tayo. Nakakatakot guys, pumasok. Parang ang sa isip mo baka mabar down. Pero bahala na guys. Gusto ko talaga bumaba. Kaya ayun. Sige guys, taran. Iso na. Gas ulit. Susuk guys, grabe. Yung stairs nila. Pababa. Guys, pababa si Sinkhole. Tama na bilang mo. Wala ko kita lang. Sino ako sa buwan? Lab, kukuhaan yung picture dre, lab, tan amor mata. Lab, kukuhaan yung picture tan awa. Masyad mata, lab. Isa kabot mata. Kita bird, oh. Mag-upit pa. Grabe ang sa taas, oh. Grabe ang stone. Ito yung sinkhole dito. Sinkhole. Grabe ang raksa. Di wala. Gamay ka ika. Tuyok dire. Tuyok. Sige. Sentro sa. Wala man. Wala may sentro. Sentro diyan. Ha? Kita man ka dito. Di. Wala. Wala. Gamay ka ika. Ngit-ngit. Ngit-ngit jud. Unya na di adto sa ibabaw dahil diha sa ubos. Ano takot ka man? Dito ako. Dali na. Dali lang punta. Sama itong adventure. Come on. Pero ayaw nagpilita kung ayaw mo. Pababa. Tali kami. Ano na kasi? Yan ko ang sa loob. Sinkhole. Ay, hindi mahulog natin ito, no? Yan ang maglalagay niya. May nakapunta dito, oh. Nagbabandal. No, grabe yung sisa nito nito. Grabe ka na po isa, oh. Ang nakaganda rin ito. Pababa, guys, pababa. Stick. Pababa, guys.
Para din siyang mata. Ayan guys, good luck. Kasi. Nag-baby sila. Ito yung sinkhole dito guys. Mahina lang ang boses ko guys ha. Nako guys, pababa ako. Oh. Ayan. Ayan guys. Hold talaga. Hold na hold. Ayan, pababa guys. Pababa pa ako guys. God. Saan ako bababa? Saan ako? Wala ka nagdayon, love? Nagdayon ka? Ingat, diha ha? Guys, ang ganda ng kulay dito. Guys, mga rock formation dito. Yan siya guys sa itaas. Guys. Sa itaas, diyan kami pumasok. Yan. Grabe. Yan, pababa pa tayo. Sa pinakababa. Ang paalam dito. Ito ang pinakabottom. Pinakabottom guys, pinakabottom na ito. Ayan. Nagbabandan. Nagpapuntahan din dito. Ayan guys, ang ganda rito ko na. Takot yung isa, yung baba. Nakakapagod magtakot guys. Kita mo. Very steep. Steep. Ito yun. My goodness. Parang hindi ko na kaya umakyat. Pabalik ah. Ingat love. Ayan guys. Yun ang nabasa nakita niyo guys. Ngatab. Pababa na si God Vlogs. Slow mo tayo guys. Ayan, si God Vlogs. Oh, no.
Ayan guys, sige blast ko. Busy. Busy siya. Ayaw, dira lagi. Dili sa makunon, oy. Kita ako. Ako ganit sa kanina nagaan. Guys, kaya kita na. Kamanggit din, kamang. Kamanggit. Kamanggit, tiguang. Kamang tiguang. Igid. Pagatugal yun ka. Ani bukid. Ayan ako guys. Wala na, gihapok na ako. Tiguang. Hapok na tiguang lang. Kamas kitiguang. Ay, Ginoo. Oh my God. Hapok na tiguang lang. Oh, anak siya. Hirap tayo din ito. Yan. Okay. Alin na. Tamas. Taas pa tayo eh. Taas na. Hindi tayo trabaho. Ihapon ang mga mountaineer. Alasan natin siguro taan ba? Yung mountaineer. Siguro taan mountaineer ba? Ay. At last Lord, andito na kami. Silipin muna yung sasakyan. Guys, yan kami galing. Stop guys. Diyan ako balik Lord. Sige. Guys. Malaga. Ay, sa dalam. Babae na. Nakakyat na kami. Grabe, pinawisan. Pinawisan. Dali na po. Dali na po. Yan na. Ganda-ganda ka. Sige na po. Easy. Ay, Diyos ko. Ay, salamat. Safe na, Diyos ko. Safe na. Ay, isa pa. One more. Asan na natin tanong. One, easy. Ayan. Ayan. Saan natin yung natin siya? Ay. Ay, pansyon. Hingal kita. Atlas. Picture tayo dulu. Okay. Ayan. Picture lang. Akin na. Dali. Ayan, mag-uwi tayo. Oo, sige. Wala na. Bakit kaya? Ang tigulang isang syuktron.